guys, so yun, ihahatid pala ako ni Daddy sa school at pinapainit niya na nga si Red. Pala tayo ng mga students ngayon. Nasa Pinilay. Maawa na kasi Pinilay yun. Lalakarin na pa yan. Tayo tanga. Ayan si Mila yan. Ganda. Tamang-tama para kita nyo naman yung Carrot National High School kung saan ako graduate ng high school at kung saan ako nagkaroon ng matataas na grades. Hiyabang. Alright, ito pala ang Carrot National High School. Shoutout sa kanila doon, mga estudyante. Shoutout nga pala kay Uncle Atong, masipag na barangay tanod dito sa Carrot. Alright, so, ito yung Carrot National High School mga kalabarkada. Isa sa pinakamagandang school dito sa bayan ng Anda. Hello ma'am, good morning. Vlog lang ako sa labas mama. Shout out kay Ma'am Desiree Joy Aki. Lover cat. Tropa. Alright mga kalabarkada, so punta muna tayo bumili ng tinapay. Sakto agahan natin. Hey! Makoy. Alright mga kalabarkada, bali nakauwi na tayo sa bahay. Rarating lang natin kasi hinatid natin si Milay, no? At wala pala tayong nabiling tinapay. Good morning ulit pala sa inyo mga lahat mga kalabarkada. It's a beautiful morning. Yun na naman yung natira naming tinapay, oh. Yan na lang. Ay, naghanap ako ng tinapay kanina. Walang mabili. Pero lahat naman ng bagay may paraan. Wala ka mabili sa bakery, mangupit ka sa tindahan.
Abe may tinapay na tayo. Grabe, ang laki ng mugs nyo. Ay wow, may daki-daki na siya. Bitin kasi pag... Be ano to? Balde? Balde. Arinula. Sariling pick-up yata yung YouTube nyo. Oo. Ito yung agahan namin, kape at tinapay. Tignan mo yung mugs namin, no? Ang laki. Mag! Isa lang siya, kaya mag lang. Tapos may kachismisan pa, oh. Cars, labas ka dyan! Yun! Alright, magkakaan muna tayo mga kalabarkada. Bago natin simulan na naman ang pagbablog mamaya. Kape muna tayo. Talaga, walang lakas. Yung mugs, oh. Yung pinagkakapihan namin ni Mrs. Mag! Ito si Mag. Ano? Mag! Mag. Si isa lang. O di mag. Di, masyado kasi akong advance mag-isip. Baka malay mo, magkaroon pa ng kasama to. Tigisa tayo? Ha? Di, yung bibilhin din natin pa yung arinula na. No. Ang laki naman kasi niyang kasa nyo. Sakto lang kasi yung isa dyan. Sakto lang kasi. Kasi pag yung maliit na mag, Bitin. ang tamis. Yung nasa ko dito, binasag dito. Matamis kasi pag yung maliit. Pati, ba't nga agad sa panalo pa? Alright mga kalabarkada na. Bali, pupunta muna tayo dyan, no, sa may bukid. Bali magpuputol tayo ng kahoy. Kasi sayang din naman kasi yung oras. Wala akong ginagawa dun sa bahay kaya pupunta na lang ako dyan, oh, para makapagputol ng kahoy na panggatong. Kahoy kasi yung ginagamit namin na pinaglulutuan namin. Tawag dun kayolin. Kasi pag dito ka sa probinsya, kailangan mo maging diskarte kasi ang dami namang kahoy dito sa probinsya, kaya dapat yun ang gamitin mo para makatipid ka. Uy! Ito na nga pala yung kono. Oh, ang dami na palang nakahoy na papang. Ito yung mga kakahuyin natin. Dami, sobrang init. Mainit to. Bali pinutol kasi nila tong mga to. Gabaka nung nag-clearing sila sa mga wire ng kuryente. Tapos dito nila binagsak sa dito nga sa lupa nila papang. Eh, tamang-tama naman, maganda yung ganun na nangyari para may kahoy na panggatong. Katulad nito, na tuyo na to. O, pwede na tong kunin. Pwede na tong panggatong. Napakalaking tipid kasi pag kahoy yung gagamitin mo, lalo na't nasa probinsya ka. Napakalaking tipid nito sa pang-araw-araw na buhay dito sa probinsya. Bakit ka nga naman gagamit ng stove o yung gas kung marami namang kahoy na pwede mong panggatong, di ba? Pwede ka ring gumamit ng stove kung yung pangmadalian lang talaga. Meron din kaming gas dun sa bahay, kaso ginagamit lang namin yun para sa madali ang luto. Kagaya ng mga agahan ng mga bata, pag ganun na umaga, stove yung ginagamit nila para hindi na sila ma-hassle pa sa oras nila na magluto sa kahoy.
Ayun pala si Nugnog, oh, sumunod sa akin. May kasama tayo dito. Nog! Laging nasunod sa akin yung aso na yan. Bali, unahin natin itong malalaki para maisakay natin dun sa may kulong-kulong. Alright mga kalabarkada, bali nakapagputol na tayo ng mga kahoy. Hahakutin na lang natin ito mamaya mga kalabarkada, mamayang medyo hapon. Gawa ka ng sobrang init na. Bali kailangan pala natin itong malinisan o matanggal lahat yung mga kahoy. Gawa nga nung nalalapit na yung tanim ng palay. Ilang buwan na lang sisimulan na ulit yung pagtatanim ng palay dito. Kasi ano ngayon, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, 3 buwan na lang. Kaya dapat matanggal natin lahat to, malinisan, para sa ganon ay safety siyang tamnan. Kasi pag mayroon kasi yung mga ganito, pag malambot na yung lupa, nakakatusok kasi ito sa paa. Yung mga sanga-sanga na ganyan maliliit, nakakatusok yan sa paa. Kaya dapat malinisan natin para naman safety tayong magtanim pag yung time na ng tagtanim ng palay. Meron pa kasi itong mga kalabarkado, ang lalaki. Gagawin natin, puputulin natin ito mamaya. Kasi sobrang bigat nito eh. Hindi kaya kasing isakay sa kulong-kulong yung ganito kalalaki. Nahihirapan din naman kasi yung motor natin. Yung napakadelikado nito. Kable ng kuryente. Dapat sana itaas nila to. Nakakadisgrasya to. Lalo't andyan pa yung kanya, live wire na oh. Oh, napakababa. Hindi nila inayos to. Baka naman sa panel ko, baka naman sir, paayos naman po sana nitong kable dito para naman maitaas ng kunti. Kasi sobrang baba talaga oh. Nakakadisgrasya po ito. Lalo na sa mga bata. Abot na abot nila to oh. Paano na lang pag yung may mga bata na pumunta dito, alam naman natin yung mga bata mapaglaro. Hindi nila mapansin tong kable na to. Mamaya mahawakan nila. Yun pa yung dahilan ng pagkakadisgrasya ng mga bata. Itagay ako mo tiyangkal na. Sito si kable. Itagay ako mo tiyo. Nananawagan ako sa panel ko. Sana naman mabigyan ng pansin itong kable dito. Dahil sobrang baba po. Baka makadisgrasya po sa mga bata. Ano? Yung kable. Oh, sobrang baba oh. Ayan na oh. Tapos nakalaylay na dun. Ayan o, nakalaylay na.
Grabe naman oh. Oh, nakalaylay na yung kable ng kuryente. Oh. Ngayon ko lang napansin to eh. Kasi dati naman mataas naman to. Sana mabigyan ng pansin to. Para iwas sa disgrasya. Lalo na sa mga bata. Alright mga kalabarkada, bali uwi muna tayo. At babalikan natin yung mga pinutol natin mamayang hapon. Hahakutin kasi natin yun. Para may panggatong tayo. Ulitin ko pala, panawagan ko lang sa panel ko, sana ma-actionan yun. Sir, ma'am, sana ma-actionan nyo po yung kable na yon para naman maiwasan po sa pagkakaroon ng disgrasya o aksidente, lalo na po sa mga bata. Baka hindi po nila mapansin, mahawakan po nila yan. Magluluto muna tayo mga kalabarkada ng gulay. May sitaw, okra, saka talong. Magluluto tayo ng inabraw ng Ilocano. Ito pala yung mga nasa bakong kahoy oh. Tapos ito yung kalan. Ito yung kalan namin dito. Alright mga kalabarkada no. So bali magluluto na muna tayo. Tapos manananghalian. Bali pagkatapos pala natin dito ay babalik din tayo dun sa bukid para hakutin yung mga kahoy na pinutol natin. So kita tayo mamaya mga kalabarkada. Hahakutin na natin yung mga kahoy na naputol kanina. Alright. Yun, magandang hapon mga kalabarkada. Pabalik na tayo dun sa may bukid para hakutin yung mga kahoy na pinutol natin kanina. Ito nga pala yung pagsasakyan natin ng mga kahoy, yung garong, yung kulong-kulong. Kita-kits na lang tayo dun mamaya mga kalabarkada kasi hindi ako makapag-vlog na habang nagmumotor. Gawa nga nung siyempre wala tayong camera. Alright, kita-kits tayo dun mamaya. Alright mga kalabarkada, nandito na tayo sa may bukid. At ito na yung mga hahakutin natin. Pero puputulin muna natin itong malaki dito para maikarga din natin. Para hindi naman sayang yung gasolina. Marami-rami pa kasi ito na kakahuyin natin. Bali, nangangahoy na pala tayo mga kalabarkada. Dahil nalalapit na kasi yung tag-ulan. At napakahirap ang maghanap ng kahoy pag tag-ulan kasi basa lahat ng mga kahoy. Kaya mag-iimbak tayo ng kahoy na panggatong. At uulitin ko pala mga kalabarkada no. Sana ma-share natin tong video na to para naman mabigyan na ang aksyon itong kable dito ng kuryente
para naman maayos yung mga kable ng kuryente. Kasi wag na nating antayin pa na may madisgrasya sa kuryente na to o sa kable ng kuryente na to. Pakiusap ko lang sana sir, ma'am, sa lahat po ng nakakapanood nito, dyan po sa may panel ko, pwedeng pakiayos na lang po ito ma'am o sir, para naman maiwasan po yung disgrasya sa mga bata. At hindi lang po sa mga bata, lalo na sa mga magsasaka natin. Alright mga kalabarkada, bali nandito na tayo sa bahay, no? At ito pa pala yung mga ibang nahakot ko na kahoy. Tapos ito, dito pa. Ito yung malalaki. Marami na rin pala tayong na kahoy, no? So, dito na siguro muna matatapos ang vlog natin. One day vlog na to. One day vlog na to. So ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next na vlog natin mga kalabarkada.